Kapag ang unang sinag ng araw ay humaplos sa balat, isipin mo ang isang patak ng hamog na dumudulas ng banayad, tulad ng isang bulong ng pag-asa. Minamahal kong kapatid, itaas mo ang iyong puso sa langit, sapagkat siya ay nangangako, siya ang aking kanlungan. Salmo 16:1. Kapag mabigat pa rin ang puso dahil sa gabi, gunitain ang isang mahinang simoy na hinihipan ang lahat ng alalahanin palayo. Huminga ng malalim at hayaang ibalik ng Diyos ang iyong lakas, sapagkat ang Panginoon ay nagdadala ng panibagong sigla tulad ng ulan sa tag-araw. Isipin ang isang paru-paro na mahinhing lumalapag sa iyong kaluluwa, nagdadala ng kulay ng kagalakan kung saan dati abo. Mahal kong kapatid na babae, buksan mo ang iyong puso sa pagbabagong ito, sapagkat ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Salmo 27:1. Hayaan mong ang iyong mga kamay ay maging gaya ng mga pakpak na bumabangon tungo sa bagong layunin. Ialay mo sa Diyos ang bawat pangarap mo at ipapabulaklak niya ang imposible sa iyong landas. Sa katahimikan ng bukang liwayway, ang hangin ay nagdadala ng paanyaya, panibagong pananampalataya. Anyayahan mo ang Panginoon na pumasok sa iyong umaga at maririnig mo ang awit ng iyong pagtitiwala. Gaya ng banayad na awit ng ibon sa umaga, hayaang ang tinig ng Diyos ang unang himig ng iyong araw. Ipakinig mo ang iyong tainga at matatanggap mo ang kapayapaang hindi kayang abutin ng pangunawa. Sukatin mo ang bawat tibok ng iyong puso na tila tambol na nagpapahayag ng banal na presensya. Magtiwala ka sa kumpas ng Ama, sapagkat siya ang gumagabay sa iyong mga hakbang ng may katiyakan. Isalarawan ang isang ningas na nagniningning sa loob mo, sinindihan ng banal na espiritu. Hipan mo ang baga ng may pananampalataya at lilitaw ang himala gaya ng apoy na lumalamon sa lahat ng pag-aalinlangan. Hayaan mong ang halimuyak ng kape ay hindi lang gisingin ang katawan kundi ang kaluluwang nauuhaw sa Diyos. Inumin mo ang lagok ng pag-asa at mararamdaman mong papalapit ang himala. Sa mga pangakong walang hanggan, alalahanin mo, ang nangako ay tapat. Ituon mo ang iyong paningin sa Mateo 7:7 at makikita mong ang pintuan ay bumubukas sa kumakatok at ang himalay dumarating. Sa bawat buntong hininga, damhin ang presensya ng Panginoon na bumabalot sa iyo na parang mainit na kumot. Ibigay mo ang iyong pasanin at matatanggap mo ang kapahingahan para sa iyong kaluluwa. Ang araw na sumisilip sa abot-tanaw ay sagisag ng banal na liwanag na nagpapalayas ng dilim ng kawalang katiyakan. Hayaang liwanagan ng liwanag na ito ang bawat hakbang mo ngayong araw. Minamahal kong kaibigan, itaas mo ang iyong mga mata at kilalanin. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay. Ang Diyos ng mga himala ay kasama mo sa bawat bukang liwayway. Kapag ang mga alalahanin ay nagsisiksikan, ipikit mo ang iyong mga mata at ituon ang isip sa mahinhing tinig ng Ama. Siya ay nagsasalita ng kapayapaan sa iyong puso. Gaya ng ulap na naglalaho sa init ng araw, hayaang mawala ang mga pagdududa sa harap ng katiyakan ng ipinangakong himala. Magtiwala ka sa katotohanan ito at makikita mo ang bunga ng tagumpay. Damahin ang init ng pag-ibig ng Diyos na bumabalot sa bawat selula ng iyong katawan. Tanggapin mo ang yakap na ito at alalahanin, ang pag-ibig ng Panginoon ay walang hanggan. Gaya ng isang hardinero na maalaga sa isang marupok na halaman, araw-araw dinidiligan ng Diyos ang iyong pananampalataya. Alagaan mo ang binhing ito at mamumulaklak ang himala sa iyong hardin. Magmadali sa pasasalamat para sa maliliit na tagumpay ng kahapon, sapagkat bawat isa ay pasimula ng malaking himalang darating. Magpasalamat ng may kagalakan. Naway ang banayad na himig ng iyong panloob na awit ay maging isang himno ng pananampalataya na magbubukas ng mga pintuan kung saan tila walang daan. Umawit ka ng may tapang at kikilos ang langit. Sa pagtatapos ng bahaging ito, itatag mo ang iyong pag-asa sa Diyos ng mga himala, sapagkat makapangyarihan siya na gumawa ng higit pa sa ating hinihiling o iniisip. Pagmasdan mo ang bukang liwayway na pinipintahan ng langit ng gintong mga kulay, na tila si Diyos ay sumusulat ng bagong kabanata para sa iyong buhay. Itaas mo ang iyong paningin sa kalangitan at damhin ang init ng kanyang presensya, sapagkat kanyang pinapalakas ang napapagal. Minamahal kong kapatid na babae, kapag nararamdaman mo ang bigat ng mga pagdududa, isipin mo ang isang punong may malalim na ugat sa batong walang pagkakaiba.
Palalimin mo ang iyong pananampalataya at ipahinga ang puso mo sa bato na hindi nagbabago, sapagkat ang Panginoon ang iyong matibay na kanlungan. Kapag ang banayad na hangin ay humaplos sa iyong pisngi, isipin ang isang puting panyo na kumakaway ng pangako ng kapayapaan. Ialay mo sa Diyos ang bawat alalahanin, sapagkat binibigyan niya ng kapahingahan ang napapagal. Tulad ng barkong humaharap sa mabagsik na alon, alalahanin mong may patnubay ka. Magtiwala ka sa iyong timonero at makakalakad ka sa ibabaw ng tubig ng pagsubok sapagkat hawak ka niya sa kanyang kamay. Isipin ang isang lihim na hardin na namumukadkad sa pagsikat ng araw, naglalabas ng halimuyak ng himala. Buksan mo ang iyong panloob na pintuan para sa harding ito ng Diyos, sapagkat ang kanyang halimuyak ay pumupukaw ng pag-asa. Kapag kumikislap ang hamog sa mga dahon, ituring ang bawat patak bilang natatanging pagpapala. Huminga ng malalim at tumanggap mula sa espiritual na ambon, sapagkat ipinapadala niya ang ginhawa ng kanyang biyaya. Sa himig ng dumadaloy na batis, alalahanin mong si Diyos ay nagsasalita sa banayad na bulong. Ipakinig mo ang iyong tainga at maririnig mo ang himig ng kagalingan, sapagkat kanyang pinapagaling ang pusong sugatan, isalarawan ang bahaghari sa langit matapos ang bagyo, simbolo ng katapatan ng Diyos. Hayaang kulayan ng iyong pananampalataya ang ulap ng kawalang katiyakan, sapagkat tinutupad ng Diyos ang kanyang mga pangako. Tulad ng parola na gumagabay sa mga barko patungo sa ligtas na dalampasigan, si Diyos ang ilaw sa iyong buhay. Ituon mo ang mata sa liwanag na hindi natitinag, sapagkat siya ang iyong walang hanggang bato. Hayaan mong bumuka ang mga talulot ng isang bulaklak sa iyong espiritu, nagpapakita ng bagong yugto ng pananampalataya. Anihin mo ang kagandahang ito sa hardin ng iyong kalooban, sapagkat ginagawa niyang bago ang lahat ng bagay. Isipin mo ang isang ibon na lumilipad ng malaya, malaya sa gapos ng pagkabihag. Ibuka mo ang iyong mga bisig sa hininga ng espiritu, sapagkat siya ang nagbibigay ng kalayaan sa anumang kalagayan. Kapag ang araw ay dumarating na may malambing na awit, damhin ang paanyayang magpuri. Itaas mo ang iyong tinig na parang himno ng tagumpay, sapagkat ang Panginoon ay nananahan sa papuri ng kanyang mga anak. Tulad ng mga bituin na sumasayaw sa malawak na kalangitan, bawat panaginip mo ay mahalaga sa mata ng Diyos. Magtiwala ka sa iyong mga hangarin at makikita mong siya ang umaayos ng iyong mga hakbang, sapagkat siya ang nagtuturo ng ating landas. Sa bawat paghinga, kilalanin mo ang kaloob ng bagong buhay. Iayon mo ang kumpas ng puso mo sa ritmo ng Diyos, sapagkat ang banal na espiritu ang nagbibigay sigla sa tao. Minamahal kong kapatid na lalaki, kapag sumapit ang araw sa tuktok ng langit, isiping ang init nito ay yakap ng pag-ibig mula sa langit. Ialay mo ang iyong mga pangarap sa Panginoon, sapagkat siya ay nagdadala ng mabubuting balita ng may kapangyarihan. Isipin ang banal na apoy na nagpapaliyab sa baga ng pananampalataya sa iyong loob. Panatilihing buhay ang ningas na ito sa bawat pagsubok, sapagkat ang Diyos na tumawag ay tapat sa kanyang pangako. Kapag ginising ng umaga ang mundo sa mga awit ng kagalakan, ipagdiwang mo ito bilang awit ng pasasalamat. Hayaan mong umawit ang iyong kaluluwa at makikita mo ang pagkilos ng Diyos sa bawat detalye, sapagkat siya'y nalulugod sa ating papuri. Isipin ang tulay na gawa sa liwanag na naguugnay ng iyong puso sa trono ng Diyos. Tumawid ka ng may tapang at mararating mo ang matatag na lupa, sapagkat siya ang naghahanda ng landas kung saan tila walang daan. Sa katahimikan, tulad ng banayad na hangin sa pagitan ng mga puno, binubulong ng Diyos ang kanyang mga pangako sa iyong puso. Ikiling mo ang iyong espiritu upang makinig, at malalaman mong ginagabayan kanya ng walang hanggang kabutihan. Sa huli, pagmasdan ang lupa na muling nabuhay pagkatapos ng panahon ng pamamahinga, handa na para sa masaganang ani. Magtiwala ka at humakbang ng may pananampalataya, sapagkat ang pinakamainam ng Diyos ay papalapit na sa iyong buhay. At sa gayon, habang ang hamog ng umaga ay banayad na humahaplo sa lupa, isipin mong ang iyong mga paa ay tumutuntong sa banal na lupain. Mahal kong kapatid na babae, buksan mo ang iyong puso at magtiwala sa Diyos na naghahanda ng piging ng mga himala sa iyong landas, sapagkat siya ang tumutugon sa lahat ng iyong pangangailangan. Kapag ang malamig na simoy ng umaga ay dumaan sa bintana, marinig mo rito ang banayad na tinig ng Ama
na tinatawag ang iyong pangalan. Huminga ka ng malalim, minamahal na kapatid, at tatanggapin mo ang simoy ng kagalingan at panibagong lakas, sapagkat kanyang pinagagaling ang mga pusong sugatan. Tulad ng ginintuang ulap na dahan-dahang dumadausdos sa kalangitan, hayaang ang mga pangako ng Diyos ang magpuno sa iyong araw. Itaas mo ang iyong mga mata at masdan mo ang langit na bukas, sapagkat siya ay nagbubuhos ng biyayang walang sukat. Isalarawan mo ang isang kalasag ng liwanag na bumabalot sa iyo, pinoprotektahan ang bawat hakbang. Magtiwala ka sa iyong tagapagtanggol, minamahal kong kapatid na lalaki, sapagkat tapat niyang binabantayan ang iyong landas. Sa pagtingin mo sa tasa ng mainit na kape, masdan mo roon ang tanda ng banal na pag-aalaga. Kapatid kong lalaki, magpasalamat ka ng may galak at madarama mo ang pag-ibig na higit pa sa pag-unawa, sapagkat inaalagaan kanya gaya ng mahalagang tupa. Kapag bumasag sa katahimikan ng awit ng mga ibon, pakinggan mo ito bilang koro mula sa langit na nagdiriwang ng iyong pananampalataya. Isama mo ang iyong tinig sa papuri at makikita mong bumubukas ang mga pintuan, sapagkat ang Panginoon ay nananahan sa awit ng kanyang mga anak. Isipin mo ang isang hanay ng mga kulay na nagmumula sa loob mo, nagdadala ng liwanag kung saan dati may kadiliman. Huminga ka ng pag-asa at madarama mo ang kapangyarihan ng Diyos na pinapalakas muli ang iyong tapang, sapagkat kanyang pinasisilayan ang kanyang mukha sa iyo. Tulad ng ilog na tuloy-tuloy ang agos, hayaang ang Espiritu ang gumabay sa agos ng iyong kalooban. Ikiling mo ang iyong espiritu, mahal kong kapatid, at matatagpuan mo ang malinaw na direksyon, sapagkat ginagabayan niya tayo ng may karunungan. Kapag tinamaan ng unang liwanag ang mga dahon, isipin mong ang bawat isa ay umaawit ng tagumpay. Isaayos mo ang pintig ng puso mo sa awit na yon, sapagkat kanyang ginagawang tagumpay ang bawat hamon mo. Isalarawan ng isang namumulaklak na hardin na sumisibol sa gitna ng iyong mga disyerto. Minamahal kong kapatid na babae, maghasik ka ng mga binhi ng pananampalataya at makikita mong ang banal na tagsibol ay namumulaklak, sapagkat kanyang pinapabulaklak ang pag-asa kahit sa tuyong lupa. Kapag naramdaman mo ang banayad na init ng umaga, isipin mo ang yakap ng Diyos na dumadaloy sa iyo. Hayaan mong painitin nito ang iyong kaluluwa, sapagkat siya ang mapagmahal na ama na umaaliw sa kanyang mga anak. Isipin mo ang isang bumabagsak na bituin na dinadala ang iyong mga kahilingan patungong langit. Hipan mo ang iyong mga panalangin, kapatid kong lalaki, at makikita mong bumabalik ang mga ito bilang pinagsaganang biyaya, sapagkat pinakikinggan niya ang ating pagtawag. Kapag ang hamog ay kumikislap pa sa lupa na parang mga diamante, ituring mo ang bawat patak bilang patunay ng kanyang katapatan. Minamahal kong kaibigan, magtiwala ka sa patunay na ito at malalaman mong siya ay tapat sa lahat ng pagkakataon. Gaya ng apoy ng kandila na nagpapalayas ng dilim, hayaang ang iyong pananampalataya ang magbigay liwanag sa bawat sulok ng iyong buhay. Sindihan mo ang ilaw na ito at madarama mo ang kapangyarihan ng Diyos na tinutupok ang bawat pag-aalinlangan, sapagkat siya ang tunay na liwanag. Sa pagmasid mo sa malawak at walang hanggang kalangitan, kilalanin mong ang iyong ama ay walang hanggan din. Palawakin mo ang iyong pananampalataya at makakaranas ka ng mga himalang walang hangganan, sapagkat siya ang Diyos ng imposibleng bagay. Isipin mo ang isang arko ng tagumpay na iginuguhit sa itaas ng iyong ulo. Mahal kong kapatid na babae, tanggapin mo ang tagumpay na ito at makikita mong nabubuksan ang mga pintuang dating sarado, sapagkat siya ang mananagumpay. Kapag ang araw ay namumukadkad sa himig ng mga ibon, hayaang ang iyong papuri ang maging pambungad na melodiya. Itaas mo ang iyong awit at madarama mong lumalapit ang presensya ng Diyos, sapagkat siya'y nalulugod sa papuri ng kanyang mga anak. Isalarawan mo ang isang parola na nagniningning sa hamog ng umaga, ginagabayan ka patungo sa ligtas na daungan. Sundan mo ang liwanag na iyon at matutuklasan mo ang matitibay na landas, sapagkat siya ang tapat mong patnubay. Tulad ng alon na marahang humahampas sa dalampasigan, hayaang hugasan ng kapayapaan ng Diyos ang iyong puso. Hayaan mong ang kapayapaang ito ang maghari sa iyo, sapagkat siya ang nagpapatahimik sa mga bagyo sa ating kalooban. Sa wakas, bago mo isakatuparan ang iyong mga plano, ipikit mo ang iyong mga mata at isiping ang kamay ng Diyos ay nasa iyong balikat. Ipagkatiwala mo ang iyong mga plano at makakilos ka ng may katiyakan,
sapagkat siya ang nag-aayos ng landas ng matuwid. Mga minamahal, narating natin ang wakas ng ating paglalakbay sa panalangin ngayong umaga. Alalahaning kasama mo ang pag-aaruga ng Diyos sa bawat sandali ng iyong araw. Taos-puso akong nagpapasalamat sa iyong presensya at sa pagsasama natin ng tinig sa pananampalataya. Ibahagi sa mga komento kung paanong kumilos ang Diyos sa iyong buhay upang mapalakas din ang pananampalataya ng iba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya upang makatanggap ng ating pang-araw-araw na panalangin. Maghanda para sa bukas, kung saan muli nating bubuhayin ang ating pag-asa sa isang panibagong sandali ng pakikipagniig. Pagpalain ka nawa ng sagana ng Panginoon, ingatan ka niya at gabayan ka sa bawat mabuting gawa. Amen.